number 6. Kung kasalanan si Diyos ang pagiging santo baklaan, ngayon pa lang po ay humihingi po ako ng kapatawaran. Ngunit ngayong gabi, kung kami ay magbibigay sa inyo ng isang kasiyahan at isang inspirasyon, ngayon pa lamang po ay humihingi na po ako at naglilimos ng isang masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan. Maraming salamat po. Ayan. Good evening. My real name is Rhuel Cortez and is standing from right here in front of you as a 23 years old stamer who surely all the way from SK Chairwoman Alabang. And I'm proud to say that I am a monetized, small blogger, YouTuber, content creator, and YouTube company. And I'm proud to say that I am a salon product endorser. And I'm proud to say that I am a certified, licensed hairstylist at Ricky Reyes Hair Scatters Company. But it's tonight. Please do allow me to step by the name ang bagong kainisa ng mga nanay sa Channel 7 tuwing hapon. Yes, ate, tama ka. Ako ang nag-iisang tunay na kawangis at walang kabantay. Miss Binibining Chris. Chris Bernal, palakpakan naman po dyan. Chris Bernal po na nag-iwan sa iyo ng kasabihan na sana walang halong luto ang patimpalak na ito. Dahil ang aking mga magulang ay may lahi ng magulang. Ano dyan sa inyong lugar. Maraming salamat po. Let's enjoy the show and have a prize month. Thank you so much, Miss Kalikasan candidate number 6, Crispel P.